Ayan, welcome back sa aking channel guys. Ngayon pupunta natin yung sakayan ng tawag dito sa bukid. Ayan. I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Ayan, habang naglalakad tayo guys sa inyong tulay ng Tibagan. So, ayan, ako lang mag-isa guys kasi yung kasama ko, yung pisang ko nandun sa dulo dun. Kaya ayan, pakita ko sa inyo kung gaano yung buhay dito sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas guys, pati din sa lugar ng Tibagan. Ayun mo guys. Ayan. Dito alas nagmamais sila dito. Parang talong yata yun. Talong. Ayan. Lakad muna tayo ha. Habang tayo naglalakad guys, tignan nyo yung kapaligiran, no? Ang dami na tawag doon, puno ng saging. Ayan. Puno ng saging. Ayan. Lakad mood tayo ngayon, lakad. Ayun o, si mga baka, ang tawag ba dyan, baka, tsaka mga ibon. Ayan, tingnan natin, sinitan natin, i-zoom out natin. Ayun, ayun yung baka, ayun. Medyo malayo na rin yung lakad natin. Ayun. Tingnan yung buwan. Medyo ano na din siya oh. Bilog na bilog ang buwan. Ayan yung araw, sikat ng araw. Ayan. Iba tayo.
Pero ang sarap mamuhay siguro dito sa dito sa mismong lugar na to guys, kasi tahimik, tapos nandito lahat, pwede kang magtanim, pwede kang mangisda, ayan, kahit pwede mong gawin dito kasi yung hangin talagang fresh na fresh guys. Kaya ayun. Yan, tapos yan, tignan nyo yun guys, tanim ng yan, tanim ng mais. Mais yan guys, mais lahat yan. Tapos merong kalabaw, ayan. Yung mga kalabaw, pinaka-asyenda guys. Ayan. Diba? Ang ganda. Yan yung mga mais nila guys, ayan na, mais. Ayan. Tapos yung kalabaw, ayan guys, kalabaw. Kalabaw. Shout out ka kalabaw, shout out kalabaw. Yung nanay at saka anak, ayan yung anak. Ito yung nanay. Okay. Tapos ito naman yung karugtong ng tulay dito sa may Tibagan. Hindi ko alam kung anong tawag ng lugar dito, basta Tibagan siya. Yan guys yung kanyang ilog. Alam mo yung mga pag nasa bukid ka talaga, makikita mo lahat ng mga tanim. Ayan si kalabaw. Si kalabaw na maliit at saka yung nanay. Kalabaw nanay, shout out ka nanay, ayan. Tapos may mga taniman ng mais yan. Alright. Ayan, shout out po sa lahat ba ng mga nanonood ngayon guys. Salamat po sa panonood nyo sa aking vlog ngayon, dahil napakasaya ko guys, dahil pinakita ko sa inyo yung kagandahan ng bundok. And guys, tutuloy na lang natin. Yan yung kasama ko, yung pinsang ko. Ayan, punta natin yung lugar na to guys. Ayan, napakaganda oh. Ayan. Ang taron. Okay. Sabi mo nakantang kubo. Okay. Yapin yan. Yan guys. Sige. Sige, i-vlog da ka na. I-vlog da ka. Ayun, naka-video ka na, mure. May isda ba dyan? Ating asan yan? Ha? Ayan guys, kasi nung bata ako dati, nangingisda rin ako. Tapos nilalagyan ko ng bulati yung aking padwas. Ayan. Diba? Ang sarap mamuhay. Tapos yung hangin guys, sobrang fresh. Kaya yun, masasabi kong maganda talaga yung buhay sa Pilipinas. Di compare sa ibang bansa. Oo naman, mas maganda talaga sa ibang bansa. Pero yun ang kagandahan sa ibang bansa, kasi magkakatrabaho ka, giginawa yung buhay mo. Depende na lang kung maswerte ka sa ibang bansa guys. Okay? And sana guys, marami kayong natutunan kung ano man yung hangarin nyo sa buhay guys, kasi alam ko naman sa tagal niyo sa OFW at sa ibang bansa dyan na nakatira, alam ko na mahirap din yung dinanas nyo, at lahat ng mga gamit na ginamit nyo at saka mga bahay, pinaghirapan nyo talaga guys. And guys, papakilala ko sa iyo ang aking kapatid guys. Ayan, kapatid ko yan guys. Baka Baka, shout out. Shout out mo. Ayan, ito naman yung kanyang aking ate. Ito, kumakain pa siya ng tawag dito, kumakain siya ng damo. Pero guys, sobrang sarap talagang mamuhay dito. Fresh na fresh yung hangin, tapos maliwala, sobrang, ayan guys, talagang makikita mo na
legit talaga. Legit yung pamumuhay dito sa Tibagan, guys. Maglalakad muna tayo. And ayan. Tingnan natin yung sa likod. Anong tsura. Ayan. Ito yung ate ko, guys. Ate ko. Ate! Ano kinakain mo, ate? Ate! Ate! Mo! Ayan. Okay na kami na. Bye-bye! Tabi-tabi po. At ito, guys, yung halaman na yan. Sa amin, tawag namin dyan is saresa. Ewan ko anong tawag sa inyo. Ito yung saresa, guys, sa amin saresa. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ikot-ikot natin, guys. Ayan. Oh, nahilo ako yun, ah. Ayun, guys, ito mga talong. Talong to, taniman ng mga talong, guys. Ito. Talong. Ikot na ako yung atang kayabe. Natin yung isa umiiyak na yung baka, hinahanap niya yung nanay niya. Ayan, guys, ito tanim nila ito, ano to, mais. Dito yung mais, guys, oh, mais yan, mais. Yan, lahat po yan, guys, tanim ng mais. Pero di sa amin yan, guys, pumunta lang ako dito para ipakita sa inyo yung mismong bukid ng Tibagan, guys. At saka ang tawag dito yung ilog. Namda? Ano na to, guys, medyo mabangin na, medyo malalim na to. Ayun, oh. Sige lang, ha. Ayan, guys, oh. Ayan, guys, kasi kailangan ko talagang ipakita to. Matagal ko na kasing gusto mag vlog dito, kaya gusto ko rin kita sa buong mundo ang aking vlog, guys. And I hope na nagustuhan nito ng mga ibang tao. At saka alam ko naman na maraming nakaka-relate dito, guys. Mga tawag ito, mga taong nasa bukid. Ayan, alam nila yung patakaran dito sa mga bukid, guys. Ayan, sobrang linaw, tapos tahimik. Yung mga ibon lumilipad, ayan. At sumasayaw sila, guys. And tignan nyo, guys, yung nakaputi. May tao doon na kumukuha ng tawag doon, buhangin. And ipapakilala ko yung aking kapatid na bunso. Ayan, baka shout out baka. Ayan, baka. Usapin mo, baka, shout out ka daw. Wala din nakapag shout out. Sasabihin sa inyo shout out sa lahat ng mga nanonood. Ayan, tara. Okay, pabalik na kami, guys. Pabalik na. Ayan, habang naglalakad, guys, medyo padilim na rin. Tingnan nyo yung sikat ng araw. Ayun, diba, ang ganda. Tingnan yung buwan, no? Wow, oh, diba? Ayan. Yun yung langit, guys. Sobrang ganda. Okay, pauwi na kami. Bali soon, guys,
makakakain din kami dyan sa mismong kubo na yan kasi hindi pa siya gawa. Soon. Okay? Itong mais, ilang bulan niya ba makain din? Na, Rod. Rod, ilang bulan? Adwa? O 2 months daw bago ano to lumaki. Yung mismo mais. Ayun o, meron ka na guys. Ito, may talong. Ayun o, talong. O, talong. Talong. Ayan. Pabalik na ako. At least nakapag-vlog tayo guys. May vlog na rin yung bakay. Ayan. Ano po? Oh. Ano po? Oh. Ay, alikia po. Jessica yata ito eh. Jessica ito? Yo. Oo. Nasaop naman na. Masanting buhay ita. Nasaop na ka rin yung talulong. Saka tinanak na itong babae ay. Jessica tilas yata. Patay ng paritogi ng pogi na kaya pakit di pa. Ano nga kaya pakit pogi. Bawal laksita eh. Nang operan di pakit di. Wala yating sili po. Botang magawain din. Ayan. Pauwi na kami guys. Ayan. Dito muna tayo tumawid sa mismong irrigation. Ang tawag ito, yung ilog. Ayan. Oh, bike ya? Oh? Ayan daw, bike na motor. Bike na siyang motor na. Bike na motor pa. Diba? Ano yun? Di-assemble lang yun. Ayan, tingnan nyo guys oh. Yung lugar ng ilog. Medyo madilim na guys. Anong oras na siguro? Mga nasa 5:45. Mga ganitong oras na siguro dito. 5:45. Ayan. Ayan, naglalakad na lang. Mas gusto ko po kasi maglalakad para ma-exercise. So, itong kasama ko ng pinsan ko, nagbike. Kaya nagpatulong ako sa kanya. Ayan, shout out kay Aaron Mendoza.